So, meron na naman akong panibagong DIY na gagawin. Meron kasing nakakita ng DIY ko before, tapos may umorder, so gagawin ko na, then papakita ko rin sa inyo kung paano ko siya ginawa, just in case na magustuhan nyo, magagaya nyo siya, kasi nga, sharing is caring. So, ayun, katatapos ko lang maligo, isi-share ko sa inyo kung paano ko siya ginawa, and papakita ko rin sa inyo yung mga materials na gagamitin natin. Sobrang affordable lang yon, and low price, madali lang. Kaya nyo rin yan. So, mag-aayos lang ako, then start na tayo again, okay? Bye-bye! Hey! Hi mga Meowsicles! I'm back! Ayan, nakapag-ayos na ang Meowsicles ninyo. And para lang makapag-DIY, no? Ngayon lang yata ako nag-ayos nung nagdi-DIY ako. And sinipag eh. So, ayun, I'm here para i-share sa inyo nga yung ating Hellokitty bow na gagawin. And sana, yung sinabi ko kanina, na sana magustuhan nyo kasi gusto ko, syempre, ma-share sa inyo yung mga DIY ko. So, ayun, mga Meowsicles, start na tayo. Papakita ko sa inyo yung mga materials natin para makabili rin kayo kung ano yung mga kailangan. Yung iba rin naman ito kasi is makikita nyo rin naman dun sa gamit ninyo rin dito sa bahay. So, yun. Let's start na. Taran! So, ngayon, ang first is, kinuha ko to ang mga gamit sa ating pagtatahi. Ang laman nito is yung bow. Ito dito, ito yung ating needle. Ayan, yung needle natin. So, iba-iba yung ano nito sizes. So, ayan, iba-iba yung mga sizes niyan. Pipili ka lang dyan ng komportable sa sukat na gusto mo or sakto dun sa kamay mo na hindi ka mahihirapan, ganyan. Tapos ito, naalala nyo ba yung bow na to? Meron, parang pinaprint ko lang to. Yan, para maging pattern. Then, scissor, yan. Meron din tayong isa pang scissor. Kunin natin mamaya yung scissor ko. Wala pala siya dito. And yung sinulid. Sinulid like this. Ayan, sinulid. Then yung ating felt paper na color black, color yellow, color pink. Any color you want. Like this. Ayan, felt paper na ganito. Yan. Okay? So, ganito siya. And then, meron ako need mo rin syempre ng ball pen or pencil para may pang pattern ka. So, eto, naaalala nyo din ba to? Ayan. Yung mga bow na yan. Ito yung para sa face mask natin. So, ito, gagawin natin pattern to. Ayan. Ito yung mga ginagawa kong pattern. Then, meron akong gawa dito na ganito. Ayan. Ganito ba yan? Red. Hello Kitty. And color pink. Ayan. Yung mga ganyan tayo ginawa. So, ngayon, ang gagawin naman natin is gawa siya sa beads. Na ganito. Ayan. Color pink. May light pink. Merong black. Merong hot pink. So, ayan yung mga gagawin natin. Meron din akong color white. Ayan. And then, meron din akong clear white. Makikita niya magkaiba to. Yan, dalawang magkaiba. So, makikita nyo, ito yan. Ito siya, nung pinost ko before, then, ituturo ko sa inyo kung paano siya gagawin. Marami na akong binili kasi para hindi na ako may mabalik-balik na
na pinakapabalik-balik na bili-bili, ganyan. So, ayan, marami na akong bibili. Lalagay na natin siya sa lalagyan niya. Ang lalagyan niya is this one. So, hindi na kasi konti na lang yung laman. Meron din na yung mga ating materials, diba? Then, take na lang din natin siya ng picture dito. Ito lahat ng ating kakailanganin. So, ayan yung mga kakailanganin natin. Itong felt paper, ayan, any color you want. Then, yung ating pang pattern. And then, yung needle, ball pen, scissors, and yung mga beads natin, at saka itong karayom. So, yan lang naman yung ating gagawin na pattern. Okay? Taran! So, ayan po silang lahat. Konti lang yan, as in. Gawa na tayo ng pattern, okay? Oh my God, parang colorblind yata ako, mga Meoshi girls, kasi pinakita ko sa inyo, meron kasi hot pink, tapos merong red. So, hindi ko makita kung red ba itong isa or hot pink na pagsama-sama ko na yata. Nakakainis naman. So, ayun, ilagay ko na ang beads natin sa lalagyan. And, mga Meoshi girls, gagawa na tayo ng pattern, ha. Gawin na natin itong isang felt paper na to. Yung felt paper na to, mag-drawing tayo dito ng pattern. Yung pattern natin is yung pinakita ko sa inyo kanina. This one. Ayan, this one. Or, this one. Try muna natin itong pattern na to. So, mag-draw ako. Ayan. Gagawin ko is gagawa natin siya ng pattern na ganito. Drawing lang natin siya. Ganyan. I hope nakikita niyo. Pattern natin. Kayang-kaya niyo to mga Meoshi girls. Pattern na tayo. Siyempre, hindi naman talaga pantayin tayo yung bow, diba? May isang maliit, may isang malaki. Yan. And then, make nyo na lang siya ng circle. Make kayo ng circle. Nakita nyo kasi. Siyempre, yung isang tapos meron din, mas gusto ko kasi yung bow nito kaysa dito sa bilog. Mas bet ko talaga yung pagka-bow nito. Then, ikakat na natin siya. Ayan na. Ayan na siya. Okay? So, next natin na gagawin is, lagay ko lang itong yellow na to para kitang-kita nyo yung gagawin natin. So, ganyan. Ito nyo, white siya. Kunin natin ngayon itong ating needle. So, patay ng size na tama sa napansin nyo to, diba? Taas natin. So, ayan, mapapansin nyo mga nasikas. Ayan, may pattern na siya. Ayan. Matatakpan din naman yan matatakpan din yan. So, ito na nakakapag-ano na ako ng sinulid at saka karayong. Ayan. Ayan. Ang gagawin ko is kukuha naman tayo ng
yung beads na gagamitin natin. Ang color ng beads na gagamitin ko is color red and color black. Itong pattern na gagawin ko, so magsisimula tayo. Lalapitan ko nga kayo kasi layo. Para makita niyo ako. Ito, diba? Yung pattern na yan na black outline, susundan natin to. Susundan natin yan ng black outline lang din. Black beads, black beads. So, mag-start ako dito sa likod. Tutusok ko siya. Kasi. Start tayo dito. Ayan. Ito ha. Yung outline na yan, harangan din natin yan. Yung outline na black na yan. So, yan, tinusok na natin. Ouchie. Ayan. Hilahin nyo. Then, kuha tayo ng beads na black. Pasok. Ayan, pasok. Ayan siya. Then, tusok natin ulit dun sa outline. Ayan. Okay, sunod-sunod lang to. Papakita ko. Sundan nyo lang yung outline na color black. Guys, mas masikip, mas matibay ha. Mas masikip yung gawa, mas matibay. Okay? So, nandito na ako, malapit na ako dito sa maliit na bow, sa maliit na below. Skip muna natin yan. Uunahin muna natin is itong malaking circle na to. Skip natin yan, then after natin dito sa outline ng bow, dito naman tayo pupunta sa maliit para mas ma-emphasize muna natin yung circle. Okay? So, ganyan na siya. So, ayan, nakakalahati na tayo. Ayan. O, diba? Nakakalahati na agad tayo. Siyempre, kasi hindi kita natin nawawala sa outline. I-press nyo lang siya para ma-shape niya yung bow. Ayan. Press lang natin siya natin. Ayan. Then, let's go to the other side. Ayan, matatapos na tayo ulit sa kabilang side. Next naman, itong dalawang ayan na siya. Ayan. And yung next natin is lalagyan na natin ito ng color red. Ayan. Okay. Okay, let's proceed tayo sa color red na bow. Dito sa sandalan para makapag-relax ako habang gumagawa ako nito. Pwede din naman kayong gumawa habang nag-relax. TV, ganyan, sound trip. Kasi hindi ka makapag-sound trip kasi makaka-copyright ka. Hi mga Myoshikas! This is it. Natapos na po natin. Ayan na siya. So, I hope na nagustuhan niyo siya. I hope na magayan niyo siya. And, ayan. Pwede ilagay sa mga damit, sa bags, and pwede rin siyang gawing pendant, tapos pwede din siyang dito lagyan ng clip, pwedeng bow, pwede rin ponytail. So, marami tayong pwedeng paglagyan nito, kaya what are you waiting for? Gumawa ka na din at itag mo ako sa aking Facebook account. So, ayan, I hope na nagustuhan niyo mga Myoshikas, and thank you sa lahat ng sumusuporta sa akin from time to time na naggagawa ako ng DIY, and sa mga nag-aabang ng mga DIY ko, thank you so much. And syempre, don't forget to like and leave the comment kung may mga nagustuhan po kayo na gusto na i-DIY natin. To try natin yan. So, ayun mga Myoshikas. So,
Bali, tomorrow, ayusin ko na po pala yung ating parapol para dun po sa mananalo ng scooter na pang boy and pang girl. So, abangan nyo po yan. Naging busy lang po ako. Marami po akong ginawang gawaing bahay para tapusin ko na siya lahat para magawa ko na po ang ating free raffle. Sa lahat na nag-subscribe, thank you po sa suporta nyo. And hindi man kayo ang manalo, pero lahat ng nakasubscribe sa akin, every time na mayroon akong pag-games, kayo at kayo pa rin yung mga nakakasali doon. Kasi halos lahat ng may pag-games ako na may question ako about sa mga vlogs ko, kayo rin ang makakasagot noon. Malalaman nyo rin kung ano yung mga questions ko about dun sa mga vlogs ko, mga recently vlogs ko, dun ko rin kukuhain yung mga questions ko. Thank you very much. And ayan na, sana nagustuhan nyo po mga Myoshikels, no? Hey! And that's it mga Myoshikels. Thank you very much for everything, sa support nyo. Thank you very much. And syempre, don't forget to like and subscribe, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. And syempre, sharing is caring. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye! Love, love, love!